Dok, Dok, Para ba namang tanga to? Ano ba yun? may pasyente kasi, na-aksidente daw yung bata. Yung anak na aksidente, tapos Naglalaro daw yung anak niya, tapos biglang nauntog daw. nauntog. Oo, Dok, nauntog. Oh, sinong tanga? Ina naman kasi. Sinong tanga? Eh, di yung pader. Parang tanga. Nag-email yung tao eh. Tapos pag nauntog yung anak nila, dito tatakbo sa ospital. Tatanga-tanga eh. Aray ko po. Gagawin na to, kanayop na Oh, yan. game na ulit. Na kasing batay nauntog daw. Ay, naku, Dok, wala na, tapos Ay, na. tapos na. Talo pa. Dok, nag-AFK ka Sinong batang yun? Hoy! O bubuulan uli kita. So okay, no? Successful naman. Yes po, Doc. Good morning po, sir. Kumusta po pakaramdam nyo? Eto, Dok, okay naman, medyo okay na yung pakaramdam. Okay naman. Yes O di, po, Dok. umuwi Bali, ka na. sir, meron po ako sa inyong good news, tas meron din po akong bad news. Ay, ganun po, Dok. Ano po yung good news? Good news muna. Oo, good Sir, news bali, successful naman po yung operasyon. Sa pagputol naman po ng paa nyo is okay po ang lahat. Naputol na po natin yung kanang paa nyo. Ganun naman po pala, Dok. Ano naman po yung bad news? Yung bad news naman po, mali po kami nang naputol. Bali, kaliwang paa po pala yung puputulin. Ano yun, Dok? Bakit naman ganun? Hindi na po pantay yung paa ko niyan. Hindi, pwede naman po natin yung pantayin. Pag naputol po natin yung isang paa, di pantay na ho. Ano Pantay ba? na sila. So, nasan po yung buntis? Na manganganak daw po? Ay, ako po yun. Ang sakit po. Kayo po yun. Ako nga po Kaya yun. pa po ba? Hindi ko na nga po kaya. Gawan niyo po ng paraan yung mabilisan po. Gusto niyo po nung mabilisan? Opo, Doc, yung mabilisan po ha. Yung banding, oh. Hinikmuraan ka tuloy. Congratulations po. Lumabas yung bata. Ang ina mo? Tay! Yung kambing mo tayo! Kambing. Nanlalaplap! Pasalamat ka! Andito na si tatay. Hindi, kakaldereta na kita. Tumakbo ka na. Tingnan mo yung kilay ni ma'am, hindi pantay. Teacher, sabi ni Tyrone, hindi daw pantay yung kilay niyo, teacher. So, class 5 Teacher. minutes na lang. Any questions? Guys, walang mag-remind kay sir na may assignment tayo kasi hindi ako nakagawa. Teacher, yung assignment, ngayon yun ipasa, teacher. Yung nakakabwisit mong kaklase, hayop na yan. Ay, may chichirya Huwag siya. kang maingay, ah. Uy, nandiyan na si Sir. Good morning. Ay, mag-trip yata si Sir. Walang good sa morning. Walang good sa morning. Ay, mag-trip na si Sir. O magsiyo po. Upo kayo ng maayos, huwag kayong Sir, ano maingay. pong problema? Anong problema? Opo, sir. Ginos ako nung kausap ko gabi-gabi. Yun naman Ah, pala. naku. naman pala. Shot puno yan, sir. Get one whole sheet of paper. Ay, patay pengen pa to, yan. Quiz tayo ngayon. Ba't 1 to pati kami 500. damay, sir? Bad trip ako. Ay, grabe Sir, ang dami naman. Bakit, angal ka? Hindi po, Babanatan Sir. kita. Hindi naman po. Di naman pala eh. Reminders lang ha. Ang babagsak sa quiz ko ngayon, sasampalin ko isa-isa. Hala, Kaya Kulungan na abutin na ito, Apo. teacher na ito. Okay, mag-quiz na kayo. What is 1 plus 1 plus 3 negative 76 point around the corner to the 7 of root of mango tree? Sir, wala po akong na-review ganyan. Wala ka na review ganon? Wala po, Sir. Di ko na problema yon. Raulo. Anak, malilit ka na sa school. Huwag mo na akong pabalik-balikin dito, ah. Tapang ng tatay mo, ha. Hindi pa Hindi ka pa bumabangon. babangon, ha? Naka-prepare na siya. Tara Sabi naman! ko, sabi ko na eh. Sabi ko na. Tyron, sagutan mo nga tong problem dito sa blackboard. Kayo na po ang sumagot niyan, ma'am. Kaya nyo na yan. Bastos tong bata na to. Punta ka sa principal's office. Puro ka utos. Kanina pinapasagot nyo ako, tapos ngayon kung saan-saan nyo ako papuntahin. Kung ikaw kayo utos-utosan Pero ko, estudyanteng may o attitude, ito, pamasahe, ugasan mo yung mga plato dun sa bahay, labhan mo yung brief ko.
Estudyanteng may attitude ang Ay, po. boss. Napakasarap magkape niya. Lalo na Hoy, sila Sir Baby, no? sarap naman. Sarap ng paghigop ng kape. Gabing-gabi, kape ah. Sarap nga magkape. Ang laki ng kape mo. Wala kang kape? Ha? Wala kang kape? Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko yung kape ko. May kape ka din? Pero pag kape guys. Putang ina. Kape guys. Kape! Kapares ito, tinapay. Bumili ako kanina ng tinapay. Oh, ayan. Oo. Wala ka naman pero kaya. Kanina. Bilog te. Ang tawag dito, ball bread. Ball bread. Ball bread. Kala ko bad bread eh. Ang gagawin dyan, sasawsaw na ganun. Ay, sarap nga niya. Sarap ng higop dun, pare. Oo, wow. Uy, meron ka din. Ang laki na naman ng tinapay niya. Meron ka din? Di ba patalo, syempre. Tapos pa kayo? Ay, meron din pala ako nabili tinapay kanina. Meron ka din? Sausaw ko lang. Pa-edit yung lumilipad sana. Tingnan natin kung i-edit nila to. Mga hayop ng mga tao tayo. Kung ano-ano mga pinag-i-edit sa mga litrato mo. Sobrang taas ng lipad mo, napunta kang langit, pare. Huwag ka nang bababa dito, par. Pucha, nakadar na outfit pa siya eh. Ah, winner na siya. Yes. Mupo ka pa kasi. Si ate naman, ba't na tinanggal agad? Sabi ko eh, nakaano sa'yo mo kayo. Ano yun? Akala ko nagulat ako. May drone siya, drone. Drone na drone. Drone yan, bossing. Kami sa mga kalokohan sa Pilipinas eh, no? Makikita mo sa daan na lang mga alas 5 o kaya alas 3 ng hapon. O, yun ang pagpili ako ng dalawang champion, tapos ganyan ang gulay. O, pinapamasahin ko kung anong champion yung binili mo. Ha? Champion nga. Champion nga. Champion. Energy drink yung binili. Ang galing. Ang galing. Ang galing ng anak mo, ate. Ayan na naman tayo sa edit. Edit nyo kayo may abs ba? Sige, tingnan natin. Ay siya na hindi mo na kailangan mag-gym pa-edit ka na lang. Aba! Legit? Ayos pare. Ayaw mo bang nahihirapan ang pamilya mo pero hindi mo alam ang gagawin mo? Ito ang life hacks para sa'yo. Mag-impake ng gamit at lumayas sa inyo. Then voila! Gagana ang buhay ng pamilya mo. Dahil pabigat ka, hayop ka.